Mentor Ben. Ayan. Amazing morning po, Mentor Kryzlle. Ayan, hello po. Welcome ako. Welcome yung sarili ko dito. Joke lang. Ayan, hello po. Amazing morning sa lahat. Ayan, sino dito yung thank you, Mentor Ben, sa malupitang intro natin. No? Parang nape-pressure tuloy ako. Ayan, first time kong mag-speak sa inyo and syempre nilalamig actually yung kamay ko. Ayan. So, sino dito yung first time no, na nakita ako? Pakitype naman number 1, kung first time sila na nakita ako, yan. Ay, lahat sila actually kasi tahimik lang tayo. Yes, tahimik tayo. Ayan, so sa mga first time no, na nakakita sa akin, lagi niyo pong tandaan, yung artista po, hindi lang po lagi sa TV nakikita. Minsan po nasa loob ng Zoom at ngayon nandito po sa harap ninyo. Yun. Ayan, joke lang po. Pero syempre, para hindi kayo maboring. No? So okay lang po ba? Kung saang location po kayo. Ayan, hello Mentor Glenn. Nakita ko si Mentor Glenn. Nape-pressure na ako dito. Ayan, ano po mga location nila para alam ko po, no? Na kung ano, spotlight ko na yung sarili ko din. Ayun, hello. Ayun. Yan. Ayun, from Malaysia, Maguindanao. Ayan, so wow, all over the world. Cavite. Ayan. So okay pa ba? Kaya pa ba makinig kahit isang oras lang? Ibibilisan ko lang po kasi alam ko po na yung oras ninyo is very important. No? Alam ko antok na rin kayo. May trabaho po yung iba bukas. Pero syempre, gawin natin yung best natin tonight para din naman na sulit din yung ano natin dito, yung exposure. Joke lang. Ayun, sige, mag-start na po ba ako? No? Okay na po ba, Mentor? Mentor Ben, magsa-start na po ako. Clear naman po yung audio ko. Wait lang, nakikita yung ano. Wait. Ayan. Ayan. Nakikita po yung ano ko, yung slides. Ayan, gumagalaw. Okay na po ba? Ayan, pa-type naman 1 kung clear po. Nakikita po. Para alam ko po kung ano. Okay na po. Ayan, sige. Sige, thank you. Dito natin irigay. Ayan. So, ayan, before tayo mag-start, no, gusto ko lang i-thank you si Mentor Ben sa pag-invite. At sino po yung mga mentor dito? Mentor Glenn, yung Mentor Jobert, yung nakikita ko dito mga top mentors natin, yung malupit ang mga mentors natin dito. Ayan, hello po. Thank you po sa pag-invite, no? And privilege din po yan na makapag-share ako sa inyo ng ng training natin tonight. So, okay na po ba? Magpapakilala na po ako, no? So, by the way po, I'm Mentor Kryzlle. And dati po ako yung employee. Konting background lang po para alam niyo po paano ako nag-start. So, dati po ako empleyado kasi nung nag-graduate ako ng BS Bio. Sana gusto ko maging doktor pero that time hindi pa po kaya yung budget. Kaya ngayon yung kapatid ko na yung nag-aaral for me. Di ba? May mga ganun tayo. Ayan. So, kapatid ko na yung nagdo-doktor ngayon, nag-aaral para sa amin. Okay? So, siya yung nagpatuloy ng dreams natin. So, ako, after noon, after ko nag-graduate, sabi nga nila, mag-aral ka ng mabuti para makapaghanap ka ng magandang trabaho, okay? So ako naman, okay naman po yung first job ko. Quality assurance ako sa isang company. Yan, kung nakikita niyo po, Coca-Cola, ayan. Yan po yung company ko before. Dito ako sa plantation sa aming area, okay? So ganun po yung background ko naman. Pero ano lang doon, expectation versus reality, no? Akala mo magmadali, pero yung first job mo pala parang sobrang mabigat na siya. Kasi alam niyo naman pag quality, 'di ba? Tinitignan niyo yung quality and yung product natin, hindi siya magaan. Syempre, litro, 'di ba? Ibig sabihin 1 kilo na po 'yan. So ibig sabihin, nagbubuhat din ako. So kaya naging maskalada tayo. Ayun, mga ganun tayo. So yan po, yung na-realize ko lang po, sabi nga nila, kung gusto mo makita yung future mo, then tignan mo yung mga taong nauna sa'yo. So, natignan ko yung mga supervisors ko na 20 years, 13 years, 18 years na silang nagtatrabaho, pero hindi pa po sila, that stable, no? Nakikita ko, nagko-commute pa sila, di ba? So, kaya, parang that time, naghanap na ako ng opportunity kasi hindi rin po sapat yung sahod natin. So, sino dito nakaka-relate, no, na hindi sapat yung sahod? Yung inaabangan mo lang dito is 15-30 ng buwan, di ba? Tapos, pagdating ng 5 days before ng sahod, alam mo yung walang-wala ka na. So ayoko ng cycle ng buhay na yon. Kaya naghanap po ako ng opportunity din po na mas maganda. And nakita ko po, pinag-pray ko talaga si I Am Worldwide. And nung nakita ko si I Am, hindi ko na po pinalagpas. Hindi ko na talaga pinalagpas. Then, ito po yung mga achievements natin, no? From nag-start, konti lang to. Konti lang. Ayan, so Emerald Elite Executive na po tayo ng company. Na ano din tayo, naging car achiever tayo within 7 months, di ba? Marami na pong travel incentive, mga gadget incentive, and ito po yung sales natin nung team ko since nag-start po kami ulit, no? Kasi ba nag-lockdown, nag-pandemic. So medyo nahirapan kami na that time mag-shift sa online. Nung nag-start na kami talaga nito, nag-full blast talaga kami nitong, ito lang, itong year lang. No? Kasi nalagas kasi yung team ko nung pandemic talaga, as in, kasi nasanay tayo offline. So ito online na. Ang nangyari, 'di ba? Sobrang galing kasi galing ni Lord, 'di ba? Kasi akala mo saan ka makakita ng pandemic, pero ganito yung sales mo, nakapag 20 million ka within 5 months. 'Di ba? Sales po namin ng buong team 'yan. So, ano lang, kumbaga from baby yung team namin, kumbaga bago ulit kasi yung previous teams namin na wala na rin po 'yon. Kasi hindi nga naka-adapt sila ng online din. So, yun po yung gusto ko lang ma-inspire sa stories, i-share sa inyo na ito yung possible na mangyari din sa inyo, no? Kung bago ka dito or nagsistart ka pa lang, di ba? Or may mga doubts ka pa sa sarili mo, then kaya mo itong mangyari kasi nag-start din po ako na simpleng mamayan lang, di ba? Ordinary person lang din po ako. Pero syempre, dahil sa business natin, lumabas din po yung potential natin. Ayun, so, yun lang. So, today, no, mag-share ako, no, ito na yung topic natin today. So, I believe po lahat na nandito sa I Am Worldwide, no, may mga pangarap. Tama po ba? Ayan, may mga pangarap po ba tayo? I believe na nandito ka kasi may mga pangarap ka. Pakitype naman yes kung meron ka. Diba? So ako po, nag-start ako dito sa I Am talaga, bit-bit ko lang po yung pangarap ko. Kasi ako nag-work ako before, may gusto akong ma-achieve, pero alam ko sa sahod ko, hindi ko po madaling ma-reach, di ba? Pero nung nakita ko si I Am Worldwide at maraming tao yung nakapag-achieve na katulad ni Mentor Marlon, high school graduate lang din naman siya, iba't ibang background, no? Pero nagawa nilang magkaroon ng extraordinary result, di ba? So sobrang nabuhayan ako ng loob. Kumbaga nung nakita ko yung I Am Worldwide at yung mga taong naging successful. So yun yung mga nauna sa atin, yun yung magiging future mo. 'Di ba? So ako personally, nung nag-start ako, 23 years old ako, mas bata sa akin si Mentor Marlon eh. Na-inspire ako talaga sa kanya. Siya yung tao na nagpa-inspire sa akin. Kaya ginawa ko talaga si I Am Worldwide. So ngayon, syempre, sobrang laki na talaga ng result ni Mentor Marlon. So meaning, age doesn't matter. Kahit anong background mo, 'di ba? Pwedeng-pwede ka dito. Ayan. So I believe lahat dito may pangarap. Okay? So, ito na, mag-start na po ako, no? So, ang network marketing daw, sabi dito, hindi siya madali. It's not easy, but it is very simple. Okay? Bakit hindi easy? So, sino dito nagsabi, no? May nagsabi ba sa'yo na sumali ka dito sa I Am Worldwide kasi sobrang dali lang dito yumaman? Tama ba yun? May nagsabi ba yun? Actually, oo. Madali kang yumaman, mabilis kang yumaman, pero tandaan nyo po, hindi siya madali. Okay? May mga proseso kang pagdadaanan, may mga challenges kang pagdadaanan sa para makuha mo yung success, 'di ba? Mas maganda, no? Yung mga taong naging successful na, hindi lang dito sa I Am ha, sample mga ibang mga negosyante, 'di ba? Like example, sina Elon Musk, di ba? Nag-start din po sila, nag-fail sila. Ilang challenges din po sila. Importante, ikaw, hindi ka titigil dito. Ayun. So, hindi siya madali, pero very simple siya. Bakit naging simple yan, Mentor Kryzlle? Okay? Wait lang. Dito sa is not easy, no? Hindi madali. Bakit? Hindi madali na ma-reject ka. Di ba? Masakit sa loob mo yun. Hindi rin madali na paasahin ka, na sasabihin sa'yo, oo, magpipay-in na ako bukas sa katapusan, tapos hindi na mag-reply sa'yo. So, di ba, challenging yon, masakit siya, di ba, hindi madali na nag-prepare ka. Sino dito na kapag-try na nag-meet Dati sa offline to na-try ko kasi dati ganito yon. Bagong-bago pa ako. So syempre may client ako na meet ko online. Sabi ko, meet tayo sa ganito sa Robinsons, ganyan. So pumunta ako, early ako, sobrang isang oras ako pumunta. Naka-ready ako, bibitbit ko yung laptop. That time nagko-commute pa ako. Bitbit ko lahat ng mga gamit ko. Tapos darating yung time na tapos nung andun ka na, hindi na nagre-reply, hindi na din sumasagot sa'yo. So in short, na-Indian po tayo. So sobrang frustrating siya sa akin nung nagsa-start ako, pero 'di ba important, pero part kasi 'yun ng process, 'di ba? So 'yun, it's not easy but it is very simple. Paano po naging simple 'yan, Mentor Kryzlle, 'di ba? Ayun, very simple kasi meron na po tayong sistema. Okay, built system na po siya, 'di ba? Kailangan mo na lang po siyang gayahin or i-copy paste mo na lang po yung sistema natin. 'Di ba may mga mentors tayo na nag-achieve na dito, hindi lang po 'di ba isa? Okay? Ilan po ba yung naging millionaire dito sa company natin? Meron po ba isa lang ba or dalawa lang ba? 'Di ba? So, ano siya, kung ibig sabihin yung kung hindi lang isa at marami yung naging millionaire, hindi po 'yan accident, 'di ba? So, ibig sabihin ano siya, pwedeng-pwede yung mangyari sa'yo. So, very simple and syempre dapat duplicable. Okay, paano maging duplicable yan, Mentor Kryzlle? Syempre yung pag-duplicate, no, wag mong ibahin yung sistema. Kahit sobrang talino ka, minsan tayo sobrang talino, may mga alam tayo, gusto natin i-reinvent yung wheel, 'di ba? So, hindi siya magiging duplicable pag sobrang talino mo. Paano po? Mayroon pa akong downline dito, no, na before, kung hindi ko nasasabihin yung pangalan niya. Marami siyang pinagpapalit-palit na mga system, ganito, ganyan. Okay naman yun. Pero may mga times na hindi na talaga applicable. Ibig sabihin, hindi na siya simple. So dito lang yan ibig sabihin, yung network marketing pala, dapat isimplihan mo lang para yung mga tao, mabilis nilang makopy sa'yo, di ba? So, it must be duplicable. So, always remember na yung sistema natin sa I Am Worldwide, hindi mo na kailangan ulit-ulitin. Sundin mo na lang po yung mga ginawa ng mga top mentors natin. And I'm sure, yun yung magiging future mo, yung mga results na meron sila. Okay? Learning naman po ba? So, advance and grow but never forget the basic. So, ito naman, dapat lagi tayong nag-learn din. Hindi dapat tayo nagsastop sa learning. Kaya yung very, very important, ito ngayon, ito yung basic like this, diba? Ito yung mga duplicable na mga trainings na pwede nyong gawin sa team nyo rin. Or kung may mga team kayo, may mga sub-team kayo dito, ito yung training natin, pwede mo tong pag-aralan. Kung mahiyain ka pa, or isa pa lang yung team, yung downline mo, okay lang po yun. Importante ikaw, nag-grow ka. Advance and grow but never forget the basic. Kasi pag the more ka nagiging complicated, yung mga tao, hindi ka na masusundan. So, mas okay pa rin po yung basic. Balik tayo sa basic. Ano po ba yung mga basic? Yun, mamaya ituturo din namin sa'yo kung paano po yung mga basic steps natin para maging successful ka dito sa business natin. Okay? I believe po lahat dito naniniwala na magiging successful sila. Diba? So dito po, yung success po dito sa business natin, hindi po accident. So always remember, yung mga mentors natin, mga top mentors, yan na Mentor May, Marlon Santos, Mentor Precious Grace Kapili, diba mga top mentors natin, Mentor Ikay, Mentor, lahat ng mga diamonds, ayan. So yan po yung magiging future mo. Pero, always remember, before ka dumating sa point na maging na successful ka, may mga stages kang pagdadaanan. May mga challenges kang pagdadaanan. Minsan kasi tayo, tendency natin, nakikita lang natin yung, kung bago ka nakikita lang natin yung mga mentors natin, yung result na meron sila ngayon. Pero hindi mo po nakita kung paanong pinagdaanan, naiyak, di ba? Kung sino dito nakaka-relate dito mga mentors natin, yung mga iyak, yung mga paghihirap para lang makapag-build ng team nila. Kaya deserve na din po nila na ma-enjoy yung life. Kasi imagine ilang years na rin po sila na ginagawa araw-araw si I Am Worldwide. Kaya, nag-reap na rin po sila ng harvest. So, yung ating dito, yung ating business, hindi mo kailangan mag-invest dito ng sobrang daming taon, no? 10 years dito sa business natin. Sabi nila na imagine 4 years pa lang yung ano natin company, ganun na yung mga success, yung mga result ng mga mentors natin. Ibig sabihin, tama nga na yung gawin mo yung negosyo 3 to 5 years lang. 3 to 5 years lang. Kung hindi ka pa umabot ng 1 year, 2 years, 3 years dito at wala ka pang result, no? Huwag kang mag-quit, huwag kang mag-stop. Huwag kang mag-stop kasi hindi pa yan yung full potential mo, 'di ba? So always trust the process. Lahat mahirap sa umpisa, wala pong madali sa umpisa. Kaya tuloy-tuloy lang makukuha mo yung success na inaasam mo dito sa business natin. Ayan. So ito, konting story lang po, no, para din sa mga bago dito. Alam ko po na kilala niyo na sila, pero ito po yung mga top mentors natin. So hindi na to updated mentor sa 8 months ago pa kasi to na slides. Pero ngayon si Mentor Marlon, ano na siya, diamond, no? And ilang million na ba si Mentor Marlon? 50 million na ba? So imagine ha, ito yung background ni Mentor Marlon. Ano lang po ba si Mentor Marlon? Graduate lang po siya ng high school. Sino ba magkakakala na graduate ng high school na merong house and lot at merong 3 cars, no, sila sa kanila, sa family niya? Diba? So ito lang po yung opportunity, yung I Am Worldwide, na wala pong pinipiling background. As long as may pangarap ka, nagpupursige ka, kayang-kaya mo makamit yung mga results na meron ang mga top mentors natin. Okay? Ito po si Mentor Arian Bernabe. O, baka sabihin nyo, baka para sa estudyante lang. Ito po, empleyado. Ang asawa niya, seaman. Ngayon po, di ba meron na silang 3 cars free sa I Am Worldwide. Isang SUV, isang Raptor, isang BMW, at may bahay pa sila. Kung nakikita niyo po yung story nila before, inspiring din po yun. Nakita ko po yung bahay ni Mentor Arian before. Kahoy. Hindi ko ma-imagine na doon nakatira. Di ba? So ibig sabihin, as long as may pangarap ka, tuloy-tuloy mo yung gawin si I Am Worldwide, makakamit mo yung pangarap mo dito sa opportunity na meron ka. Ibig sabihin, dito sa I Am Worldwide mo makukuha. Hindi sa work mo ngayon, hindi sa kung anong ginagawa mo ngayon, but dito sa I Am Worldwide. Sobrang ano siya, bright, kumbaga bright yung future mo, nakikita mo talaga na ito yung mangyayari sa'yo. Hindi pa ngayon, pero soon, diba? 3 to 5 years from now. Okay, yun yung magiging future mo. Mentor Ikay Sureda, diamond na rin po natin to. Nurse by profession, pero imagine kumita po sila, no? Hindi na to latest eh, mga 500,000 per month na yung kinikita nila dito. So, kung nurse ka dito sa Philippines, di ba yung sahod mo maximum na 30,000? Hindi ako sure ha. Ganun na, mga 30 to 40,000. O, taas na yan ha. Dito sa Iloilo kasi, 20,000 lang po. Kasi meron akong friends na nurse at tinanong ko talaga sahod nila. Imagine hazard na yan sila. Exposed na sila sa COVID pero wala po silang extra pay para doon sa kanilang sahod. Kaya marami pong nurses yung nagre-resign ngayon unless passionate ka talaga sa ginagawa mo. Okay? Si Mentor Ikay, meron na pong condo unit na nabili at meron siyang first car, Mustang na nakuha. 2 car na pala na-achieve niya dito. Ayan. And Mentor Catherine Policarpio, ito po call center agent, single mom, pero meron na po siyang mga nakuhang achievements, cars, dito sa I Am. Imagine, ito po 2020 income pa nila, 695,000 sa isang buwan. Ayun. And ngayon, blue diamond na po si Mentor Kat, di ba? And meron na pala siyang bahay, no? Nung last June, pinakita sa atin nung event natin. So, sino ba nag-aakala, no? Single mom ka, call center agent ka, pero may mga ganito kang car. Alam niyo po ba yung sasakyan na to, na Corvette? Yung anak ni Manny Pacquiao, yung isa sa may ganito, pareha sila. So ibig sabihin, yung pwede lang kung sa normal na buhay, yung mayayaman lang yung pwede magkaroon ng ganitong mga luxury cars or sports car, pero sa I Am Worldwide nagiging possible siya, 'di ba? From call center agent, meron ganito. Yan. And ito si Mentor Pitch. Ito isa sa mga apply natin. Alam ko, kilalang-kilala nyo na to. Mentor Pitch, ito isa sa mga idol ko rin dito sa business natin. Imagine 3 cars na yung na-achieve niya dito sa I Am. And meron siya ditong cheque, deposit slip to, na worth 6 million. Nakabili po kasi siya ng condo unit na worth 8 million. At ito yung balance niya. Binayaran niya daw cash. Kasi ayaw niya ng hulugulugan. And ngayon, alam niyo po, nakabili ulit siya ng lot na worth 18 million sa isang exclusive subdivision. And kumita na po siya ng more than 25 million in just 3 years. Imagine, kung empleyado ka ngayon or may work ka ngayon or may business ka, i-compute niyo po kung ilang years mo ba makukuha yung 25 million na income. Ako, ako dati 20,000 sahod ko, ilang years. Baka mamatay na ako, hindi ko pa nakuha yung 25 million na yan. Diba? Yun yung ano natin. Yan yung maganda dito sa business natin kasi hindi ka nalilimit. Kasi hindi lang pang 20,000, hindi lang pang 30,000 yung pwede mong kitain dito. Imagine 12 million per month yung maximum nakikitain mo dito sa negosyo natin per month. Okay? Yan kalaki yung business na meron ka. And Mentor Macy Bula, imagine graduate lang din po ito sa PUP ba? Ayun, ngayon meron na po siyang house and lot, 'di ba? And meron na rin siyang car na na-achieve. So, nakaka-inspire kay Mentor May kasi dati lang wala siyang confidence sa sarili. Kasi kung alam niyo yung story niya, mahihiyain siya, walang confidence, 'di ba? Kasi cross-eyed before. Pero dahil sa business, no, nakapag-opera siya. Ngayon, sobrang ganda na ni Mentor Me. And maganda din yung result na nakuha niya. So, dating mahiyain, kung mahiyain ka, huwag kang mawala ng pag-asa. Ngayon, si Mentor Me, sobrang galing mag-training. Sobra siya yung pinakamalaking grupo dito sa buong I Am Worldwide. Diba? Sinag-aakala na isang walang belief sa sarili. Ngayon, diba? Sobrang taas na ng confidence niya. Kasi nga, may na-achieve na siya sa buhay niya. Diba? So, ito na po. Magsa-start na po ako. Ano lang yon, introduction pa lang yon. So, anong oras na ba? Ayan, 30 minutes tayo. Ayan, disclaimer lang po before ako mag-start ha. Baka kasi may mga words tayo or mga sentences tayo dito na natamaan ka. Diba? Hindi ko yan sinasadya kasi ganito talaga yung slides natin. So, don't take things personally. Baka kasi meron dito, no, na, ba't ako pinapatamaan ni Mentor Kryzlle dito? So, hindi po yan, mas okay po matamaan ka. Bakit? Kasi baka para magising-gising ka rin sa realidad, di ba? Kung hindi, ang hangad ng mga top mentors mo natin dito is, tulungan ka, turuan ka, kung saan part ka dapat saan part ka na i-achieve, i-baguhin mo. So, hindi ka mag-grow kasi pag laging good lang yung naririnig mo sa mentor mo. Okay? So, mas okay po na minsan nakakarinig ka rin ng mga corrections. Kahit ako po, lagi akong kinokorrect ng mentors ko, pero hindi ako nasasaktan. Bakit? Kasi, para din po yan sa akin. Even sa Mentor Pitch, lagi po akong tinatap niyan. Oh, Kryzlle, ganito, ganyan, ganyan. Yes, mentor. Ganun na ako. Kasi, hindi naman ang hangad ng mga mentors nyo dito, hindi po para saktan kayo, but tulungan kayo na maging successful dito. So, ibig sabihin na pagdaanan na po nila yan. Kaya tayo nila tinuturuan. Ayun. So, dito. Ayan. Sabi dito, no, the illiterate of the 21st century will not be those who cannot read and write, but those who cannot learn, unlearn, and relearn. Okay? Nag-gets po ba? Ibig sabihin dito, ano po ibig sabihin ng illiterate sa Tagalog? Ibig sabihin wala pong alam. Walang alam. So hindi po 'yun yung illiterate ngayon sa 21st century, yung hindi marunong magsulat at magbasa, but yung mga tao na hindi marunong matuto at hindi marunong makinig, 'di ba? At ayaw nang matuto. So dito sa business natin, we should not stop learning kasi the only yung learnings talaga, hindi yan nagsastop. Kahit matanda ka na, may mga experiences ka, mag-learn ka pa rin kahit anong tanda mo na. Okay? So, always be grateful na may mga nalalearn ka lagi. Kasi hindi mo masasabi, hindi ka makapag-inspire. Even me, hindi ako makapag-share ngayon kung wala akong alam. 'Di ba? So 'yun, okay pa ba? Following pa ba? Patag naman, following. Yan, kasi ito na yung topic natin. So meron tayong dito, may mga steps tayo dito kung paano. Following, ayan. Ayun, may isa lang, dalawa. Dalawa lang nagpa-follow. Ayan, okay lang ba? Mag-chat-chat lang tayo para alam ko buhay pa kayo. So, hindi ko to tatagalan, don't worry. So, ito po yung topic natin about sa you to dreams. And yung number one is you. Saan po nakaturo yung emoticon po? Sa akin po ba? Or sa'yo? Diba sa'yo? Given sa kamay mo, diba? Pag nagtuturo ka, ayan. Yung tatlo, bumabalik sa'yo. Yung isa, sa akin. Ganon. So, ganon po. Everything starts sa'yo. Okay? Paano po ba yan? Mentor, ano po ba yung kailangan na gawin ko dito para maging successful ako dito sa business ko? Para makuha ko po yung pangarap ko dito sa negosyo natin. So, everything starts from you. Okay? Sa'yo. Yan. Ibig sabihin po, no? Hindi yan kay mentor mo, hindi yan sa crossline mo para maging successful ka dito. Hindi yan dahil kay mentor, hindi yan dahil kay crossline, hindi yan dahil sa akin, but dahil yan sa'yo. Okay? So lahat yan mag-uumpisa lagi sa'yo. So ito yun. Kung ikaw dapat para maging successful ka dito sa business natin, kailangan mo munang maging mabait ka. Maging mabait. Paano po maging mabait? So pag may dapat hindi ka reklamador, 'di ba? Hindi dito reklamador, wag mo na sabihin na reklamador ka. Ibig sabihin, dapat mabait ka. Pag may sinabi si mentor sa iyo, gawin mo lang. Masunurin ka. Dapat dito wala kang attitude kasi very important dito yung pagiging mabait ka. Ako po ever since I respect my uplines. Ever since nakikinig po ako, pag kinokorek po ako, hindi po ako nasasaktan. Hindi ko yung tinatake personally. Bakit? I know na sila mas nauna sa akin. Kaya hindi naman nila hangad na saktan ka. But kundi, iayusin ka. Aayusin ka. At i-grow ka. Okay? Dapat maging mabait. Siyempre, dapat mag-obey ka rin. And marunong kang makinig. Diba? Kailangan mo muna maging mabait ka para magkaroon ka ng mabait na downlines din. So sabi nga nila, kung gusto mo magkaroon ng mabait na downlines, dapat mabait ka rin kay upline. Kung matigas ulo mo kay upline, matitigas din yung downlines mo. Believe me. Buti na lang mabait ako sa upline ko kaya wala po akong matitigas na downline. Ganun po lagi yon. So nababalik talaga yan sa'yo. So obey and listen. So pag may sinabi si mentor, okay lang, makinig ka lang. Sundin mo lang kasi hindi nila gusto. Dinadirekta nila sa tama. And syempre, meron tayong tinatawag dito na yes mentor attitude. So pag sinabi ni mentor, sino ba dito may pangalan dito? Ayan. Mentor Ayi. Ayan, mentor Ayi, kailangan mo na mag-talk. Okay? Sabihin mo lang yes mentor. Mentor, sino pa dito meron? Mentor LV, kailangan mo na po mag-training, di ba? Sabi mo lang po, yes, mentor. Di ba? Kahit labag sa loob mo at takot na takot ka, yes ka lang. Kasi bakit po, hindi naman kayo ilalagay ni mentor kung hindi ka, alam niya na hindi ka pa ready. Di ba? So, lagi pong tandaan na yung gusto ni mentor is mag-grow ka. Yun. So, yes, mentor attitude. Ito yung sinabi sa akin ng hindi ko makalimutan to ha. Sabi nga nila, totoo pong sinasabi nila na if gusto mo yung downlines mo masunurin or kung anong gusto maging attitude pala ng downlines mo, dapat ganun ka rin sa uplines mo. Bakit? Kasi kung wait lang, nawala ako. Yun, kung gusto mong ano yung downlines mo, dapat ganun ka sa upline mo. Kasi binibigayan ni Lord sa'yo balik. Sample, meron akong downline. Very emotional. As in, kilala nyo yan. Very emotional nung nagsa-start. Tapos, laging nawawala kasi nag-emote-emote. Yun. Pero hindi ko siya inaway or what. Hinayaan ko lang. At the same time, syempre, kinakausap ko lang. O madrama-drama siya, o diba? So this time, nag-graduate na po siya sa ganung scenario. Alam niyo po ba, yung downline niya ngayon, mga downlines niya ngayon, ganun din po emotional. So kung ayaw mo maging emotional yung downlines mo, then i-practice mo, wag ka maging emotional. Okay lang man na nag-emote-emote, pero wag naman lagi, diba? So, dapat self-motivated tayo lagi. Wag i-asa sa uplines mo yung mafe-feel mo ngayon. Okay naman yun, na basta pumunta ka lang sa kanila. Pero, dapat ikaw mismo, marunong ka kung paano mo i-motivate yung sarili mo. Okay, yes, mentor, empty cup. Ano po ba yung empty cup, mentor? Yung empty cup natin, ibig sabihin dito, dito sa business, regardless of your background, kahit mas bata pa sa'yo yung upline mo, mas older ka at marami kang alam, always remember na kailangan mo pa rin po mag-empty cup. Makinig ka pa rin sa kanila kasi sila po yung nauna dito sa negosyo natin. Kung may alam ka rin din po, apply mo na lang po sa personal mo. Pero every time may training tayo, bawal po yung maraming alam. Ikat niyan. Meron akong downline before. Mas ahead siya akin 2 years. Mas successful siya sa akin that time kasi may business na siya running until now. And hindi siya nagpapaturo sa akin. Totoo to walang joke to. Hindi siya nagpapaturo sa akin kasi feeling niya sobrang galing na siya. Syempre magaling siya sa traditional business pero sa I Am Worldwide, syempre hindi siya marunong, 'di ba? So ina-apply niya yung pagiging traditional business niya doon sa I Am. Alam niyo ba, sobrang nag-sapphire na rin siya before, Tapos nag-just for you yan ng within 3 weeks, 3 beses. Ganun kasi may connection siya. Pero hindi siya nakikinig sa akin. Ayaw niyang tinuturuan ko siya. Tapos ako pa yung tinuturuan niya. So syempre ayoko na, nakikinig lang din naman ako kasi may nakukuha naman ako sa kanya. Pero siya, never siyang bumaba sa akin at nakinig. Marami siyang downlines. Almost, siguro sabihin natin, nasa 50 plus yung downlines niya within 1 month that time. Pero ni isa wala akong na-meet. Until now, wala naman, namatay lahat ng grupo niya. So ibig sabihin, dito regardless of your knowledge or your background, 'di ba? Kasi kahit minsan may mga yung upline mo mas hindi graduate katulad ni Mentor Marlon, hindi naman graduate si Mentor Marlon ng college, pero syempre, yung respect natin sa upline, makinig pa rin tayo. So empty cup lagi. And syempre, meron ditong acne disorder. Ano po yung acne? Alam ko na yan. Diba? So, hindi pwedeng alam ko na yan lagi. Always empty cup din. Dapat hindi ka, ito, sample, umattend ka na before ng training niya to. Dapat, attend ka pa rin next time pag merong ganito. Kasi yung mga speakers, hindi all the time pare-parehas yung sinasabi. Merong parehas, pero may mga nadadagdag. Okay? Diba? May nadadagdag yan. So, wag kang magsawa, mag-learn dito at tanggalin mo yung alam ko na yan. Kasi yun yung magsisira sa'yo dito sa business natin. Yun yung doon ka mawawala. And syempre, meron tayo dito sense of ownership. Ano po yung sense of ownership, mentor? Ayun, yung business mo, hindi yan kay upline, hindi yan kay Mentor Kryzlle, hindi yan kay Mentor Ben, hindi yan kay Mentor Glenn, Mentor Jobert, diba? Hindi yan sa kanila. But sa'yo yan kasi ikaw yung nag-invest. I-treat mo yung negosyo mo na parang ka, isang malaking negosyo, although maliit lang sample, hindi naman milyon yung investment natin dito, pero syempre yung pwede mong kitain dito milyon, 'di ba? Kahit nag-start ka sa 5-6, pwedeng ka ditong magkaroon ng milyon. Mentor Mabel, nag-start yan sa 5-6. May story yan before kung kilala niyo siya. Ngayon, Jade package na siya. Ngayon, sobrang laki na ng grupo niya. 'Di ba? So wag mo maliitin yung negosyo mo. 'Di ba? So yun po, kailangan mo magkaroon ka ng sense of ownership. Angkinin mo yung negosyo mo. Huwag mo iasa kay upline mo. Huwag mo iasa sa akin, huwag mo iasa kung kanino man. Sa iyo tong negosyo, palakihin mo, alagaan mo, 'di ba? Kahit yung business mo, 'di ba? Yung team mo, alagaan mo rin. Ganon. So, ito po, familiar na po ba kayo dito? May share po ako dito kung first time nyo nakita to. A, B, C, D, E, F, G, di ba? Hanggang Z, di ba? Is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hanggang 26. Okay? Sabihin natin yung A, di ba? 1, 2, ganon. So, ito, tignan nyo po Kung ang knowledge pala, kung sa alphabet, kung i-add nyo po ito, yung K, 'di ba number 11 siya? Kung i-add niyo pala to, 96% pala siya. Total, 96% yung knowledge. Yung hard work naman, kung i-total mo rin po sa alphabet, meron siyang 98%. 'Di ba? Sobrang taas, 'di ba? 'Di ba hindi tatanong natin dito coincidence ba 'yan? Hindi 'yan coincidence, 'di ba? For me, I believe na totoo to. Na ginawa to, na ngayon pa lang ginawa na to. Ayan. So, ito po sabi nga nila, mabuti yung may alam 'Di ba? Sabi nila, sipagan mo, galingan mo, at masipag ka. 'Di ba? Dapat marami kang alam. Hindi yan enough pala para maging successful ka. 'Di ba? Hindi lang yung masipag ka at marami kang alam, yung pagiging successful. Meron pala dito isa pa, 'di ba? Both are important but the total did not reach 100%, 'di ba? Matataas naman 'yon. Important din po 'yon. Kailangan mo maging masipag din, kailangan mo rin maraming kang alam, kailangan mo mag-learn din dito sa negosyo natin, 'di ba? Hindi lang basta-basta iasa lang sa mga top mentors natin. Dapat continuous learning tayo. So ito po, ito naniniwala ako. But kung ang attitude pala, kung i-add mo siya, total po nun is 100%. So ito po, yung knowledge mo at yung sipag mo, hard work mo, important yun sa success, pero yung attitude is pinaka-importante sa lahat. Kahit anong galing mo, kahit anong sipag mo, kung bagsak ka sa attitude, hindi ka magiging successful. Okay? Following, piling ko, tulog na kayo dyan ha. Pakitype naman number 1 kung buhay ka pa dyan or buhay ako kung tulog, kung gising ka pa. Ayun. So, is equal to 100%. Okay. Ito yun. Ito, tanong ko sa inyo para meron tayong interaction dito. Sino dito yung gusto? O, nawala na ako. Ito do. Ayan. Ayun. Sino dito gusto na may downline ka na magaling, masipag, pero reklamador, may attitude, puro mali yung nakikita. 'Di ba? Papiliin kita. Meron itong downline, magaling, masipag, pero pangit yung attitude niya. Hindi siya natuturuan, hindi siya nakikinig sa iyo. Or meron dito na wala pang knowledge, hindi pa marunong, mahiyain, masipag naman siya, pero mahiyain siya, pero mabait. One or two. Yung pangalawa yung mabait ha. Yung number one, tawag dyan, yung number one, yung masuplada. Suplada. Yung ayaw magpaturo. Siyempre ako po, pipiliin ko yung number 2. Yung mabait. Kasi yung knowledge, natututunan, yung skills natututunan, 'di ba? Pero yung attitude, pag hindi mo babaguhin 'yan, hindi ka magiging successful talaga. 'Yun yung nangyari sa akin sa downlines ko na hindi may attitude siya na ayaw magpaturo, then nawala din siya. 'Di ba? Kawawa lang ng mga downlines siya na in-invite niya at hindi niya rin sa akin pinamit kasi ayaw niya nga hinahandle ko yung team niya. So ngayon, hindi ko naman siya pinilit. Friends pa rin kami. Hindi ko sinira yung friendship namin. Ayun. So bad attitude will ruin your team. So dapat alagaan mo at magbago. I mean, dapat ikaw mismo mabait ka para hindi masira yung buong team mo. O, diba? So a bad attitude is like a flat tire. You can go anywhere until you change it. You can't go anywhere until you change it. Okay? Paano po 'yan? 'Di ba? Yung attitude mo hindi mo babaguhin para daw tong sirang sasakyan, wala kang patutunguhan. Paano po ba 'yon? 'Di ba kung flat yung tire, kahit anong gasolina mo 'yan, kahit anong ano mo 'yan, kahit anong drive mo 'yan, hindi yan naalis sa pwesto mo kung hindi mo i-change yung tire. Diba? Hindi mo papalitan. Hindi ka makapunta sa isang destination mo kung flat pa yung tire. The same din po sa ating ugali. Kung hindi ka natututo dito or hindi mo babaguhin yung bad attitude na meron ka, 'di ba? Hindi ka magiging successful dito sa business natin. So, attitude is everything. So, ito naman yung next, no. After ikaw, ano po yung next na gagawin ko, Mentor Kryzlle? So, dapat ito, meron kang GLLLA. Sino dito familiar sa GLLLA, 'di ba? Dapat meron kang good learning, listening and lecturing attitude. So dapat lagi kang natututo, nakikinig ka sa uplines mo, sa mga mentors natin, sa mga successful people natin. And syempre, dapat ikaw mismo open ka for criticism ng upline mo or mga top mentors mo. Yung criticism na pwede kang ibago mo para mas lalo kang gumaling. Ayun. So dito, paano po yun mentor? Kasi yung learn natin dito. Ito yung mga basic skills na kailangan mong pag-aralan. Diba? Dito mayroon kayang i-learn mo po paano mag-invite, mag-set ng appointment, ABC rules. Ito po yung mentors ha, yung kailangan nyo, basic lang din po ito. Ito yung mga kailangan mo i-learn dito sa business natin pag nag-start ka. Inviting, setting appointment, rules, presenting, sharing, closing, follow-up, encoding, manual. Ito po yung mga basic natin, mentoring, small group trainings, and Facebook marketing. Ito po. Dito pagdating sa skills, sa learnings natin, baka sabihin mo, mentor, ba't ang dami kong kailangan pag-aaralan? Yes, dami ka talagang pag-aaralan, pero hindi naman po agad-agad. Lahat, hindi naman agad-agad. Step by step to. Araw-araw, hindi naman kailangan na bukas dapat pag-aralan mo lahat. Dapat ito muna kung saan ka, ito din, step by step siya para hindi ka rin mahirapan. Pero syempre, dapat bilisan mo yung pagla-learn mo para mag-earn ka rin dito sa business natin. So learn the business the fastest way you can. Bakit? Kasi the fastest you learn, the fastest you earn. Naniniwala talaga ako dito kasi pag hindi ka talaga nagla-learn sa business natin, hindi ka matututo, hindi ka makakapagpapayin. Dito, sample dito ha, kung mahihain ka, okay lang po 'yan. Sa araw-araw na pina-practice mo po yung business natin, pag-invite, nagiging normal yan sa'yo, nagugulat ka. Okay lang po yung slow progress kahit konti-konti lang. Ngayon, nag-start ako inviting, nagko-close na ako, nagpa-follow up ako. Mga ganun na skills, mentoring. Kahit wala ka pang team, sample, meron kang dalawang members lang. Doon ka mag-practice, pag-practicean mo sila. Ito yung basic skill na you to dreams. Manual, i-discuss mo sa kanila. Diba? Kasi napapractice mo ang speaking skills mo, yung communication skills mo. Kung mahihain ka, ito po yung dapat mong i-practice na. Kasi ngayon, hindi mo naman kailangan na pumunta face-to-face. Ngayon, kahit Zoom na, pwede na po kayong mag-usap. Diba? So, ganun po yun. Ito po, share ko lang din. Yung knowledge, very important sa negosyo. Dapat mas maganda yung may alam ka. Kung wala kang alam sa negosyo, or kahit hindi sa business, sa lahat ng bagay, kung wala kang alam, di ba hindi ka nag-grow, wala nangyayari sa buhay mo. Ito kasi yung pag may knowledge ka sa isang bagay, may edge ka. Ito po yung edge dyan, hindi lang siya na ano, ito edge. Edge mo para magkaroon ka ng success dito sa business natin. Pag meron kang knowledge, meron kang edge sa lahat ng bagay. Kasi pag wala kang knowledge, wala kang ring edge. And syempre, pag meron kang edge, doon ka na nag-learn. Pag may knowledge ka, may learn ka. And syempre, mag-earn ka rin dito. The fastest you learn, the fastest you earn. Okay? So dito, be humble, remove your pride. Lagi, hindi walang pupuntahan yung pride mo po. And wag ka rin mayabang kasi syempre hindi naman nagaganda yung mga tao dito sa attitude na ganyan. 'Di ba? Mas okay lang din po yung tanda mo yung success na meron ka. Hindi naman lang yan dahil sa'yo, part na ikaw 'yun. Pero syempre, binigay din ni Lord sa'yo kasi deserve mo. Pero syempre always remember yung success na meron ka, isa din si Lord doon. So, wag kang mayabang din, no? 'Di ba? Ano naman tayo diyan. No, non-stop learning dito. Sa business natin, wag kang mapagod mag-learn. Ito po, may training po tayo every 8 p.m. sa I Am Worldwide. Dapat ikaw mismo naka-tune in ka lagi. Hindi pwedeng sasabihin ka pa ni mentor. Automatic na yan kasi business mo to eh. Diba? Sabi ko, sense of ownership. Hindi pwedeng iasa mo lahat kay mentor. Kailangan pa i-remind ni mentor. Dapat ikaw, alam mo yung ginagawa mo. Okay? Dapat alam mo yung negosyo mo. Alam mo kung anong kailangan mo dito sa business mo. So, non-stop learning. Attend ka lagi ng 8 p.m. training. Paulit-ulit man yan. Pero, ang mga topic natin. Pero, syempre, hindi mo mamamaster isang bagay or isang topic sa isang, isang upuan lang. Diba? So, ganun siya. And, syempre, may mga law of leverage, mga libro dyan. Try nyo rin po. And syempre, meron dito tayo applied knowledge, di ba? Knowledge applied. So, anhin mo po yung knowledge na pinag-aralan mo kung hindi mo ina-apply. Di ba? Sabi nga ni Ernie Baron, no, knowledge is power. Knowledge is power, di ba? Pero yung totoo, sabi ni BPI ka, hindi siya naniniwala doon. Kasi anin mo yung knowledge mo kung hindi mo naman ginamit, hindi mo in-apply. Dapat, applied knowledge equals knowledge is power. So dito po, pag ina-apply mo yung, ito po sa business natin, kung lahat ng nilearn mo dito sa business natin, ina-apply mo po, automatic po meron kang income. Okay? Meron kang income. Kasi ina-apply mo lahat eh. Lahat ng natutunan mo dito, ina-apply mo paano mag-invite, paano mag-prospecting, paano mag-closing, paano mag-present. Lahat po nun na pinag-aralan mo, ina-apply mo, syempre for sure po, meron ka mako-close na deal dyan. Agree naman? Pakitype agree kung andyan pa kayo. Ayan, knowledge applied is equals to income. Sabi daw ni last time ni VP sa isang training niya, paano mo malalaman yung income mo? Paano mo nalaman kung ano na yung knowledge mo dito sa business natin? Paano yung basihan mo kung ano na kalaki yung knowledge mo dito sa business natin? Sabi niya, para malaman mo yung knowledge mo sa ganitong negosyo, applied knowledge mo dito sa business natin, tignan mo daw yung income mo. Kung mababa yung income mo, kung 10,000 yung income mo per month, then ibig sabihin, ganun pa lang yung knowledge na meron ka. Kung tumaas man siya after 2 months, ibig sabihin, tumataas din po yung applied knowledge mo. Diba? So until na, maging successful ka na. Okay? Non-stop learning tayo dito. Apply mo lang. Sigurado ako magkakaroon ka ng income dito. Okay? Sa school naman, meron tayo ditong 17 years or more, 'di ba? Sino dito nakapag-graduate na ng college or nakapag-aral kahit until high school, 'di ba? For sure, 17 years tayo nag-aral. Ako po, graduate po ako sa ilang years ako. Ganun. Sobra mga 17 years nga ako sa pag-aaral. Araw-araw natin ginagawa yung pag-aaral pero hindi ka napapagod, 'di ba? Kasi wala kang choice. Wala kang choice. 17 years, ginigising ako ni mama para lang makapag-aral. Kahit may sakit ako, ayoko mag-absent. Diba? Pero dito sa business natin, sabi dito, ilan lang po, 3 to 5 years mo lang siyang gagawin at pag-aralan. Araw-araw. Araw-arawin mo. I don't think hindi ka magiging successful dito. Lahat ng result na meron sina mga top mentors natin, yan yung magiging result mo dito, 3 to 5 years, araw-arawin mo. Parang nag-aaral ka lang, araw-araw lang. Gawin mo siya araw-araw, huwag ka mapagod. Huwag ka mapagod, for sure, clear na clear po yung future natin. Diba? Kung salary lang naman yung gusto mo dito, minimum 20,000, mas, diba? Dapat dito, kung nangangarap ka daw, lakihan mo na. Wag mo i-limit yung self mo. Wag mong i-limit lang kung okay lang ako 20,000 dito kikitain 10,000 per month extra income ko sa I Am. Hindi yan kasi yung hindi yan yung potential ni I Am eh. 'Di ba? Kung yung goal mo lang din pala dito sa I Am 10,000 to 20,000 lang naman per month, mas okay pa magtrabaho ka na lang daw, sabi. So ito dito kasi dapat yung goal mo dito, hindi lang pang salary, hindi lang pang minimum. Dapat 3 million per week. Yan yung goal. Goal mo dito kasi yan yung magiging future mo. Mahit natin yan yung Crown Alpha Mentor soon. Diba? Gawin mo to araw-araw. Gawin mo araw-araw. As in. Okay? So ito po, yung mga knowledge na meron ka, anong gagawin ko po? Kasi nag-learn na po ako. Kailangan mo daw pala ito, ituro. Ituro mo sa downlines mo. Hindi pwedeng ikaw lang mag-isa. Kasi hindi ka makakapag-duplicate, hindi mo sila natutulungan. So dapat, tendency kasi natin, di ba ito yung mga learnings natin, hindi na natin tinuturo sa mga downlines natin. Kaya hindi din sila nag-grow. So huwag mong ipagkait yung mga knowledge mo, experience mo dito sa business natin para ma-inspire sila lalo. Ituruan natin sila. Para mas lalo silang ma-inspire at matuto dito sa business. I-share mo. Yan, si Mentor Pitch, imagine, dati pa to pero si Mentor Pitch, meron po yung trainings. Sa team niya, may mentoring din po yan everyday. Sa team niya, hindi yan nagsasawa. O diba? Bakit? Kasi kailangan mo turuan. Araw-araw, may pumapasok sa team mo. Every month, may mga downlines na bago sa team mo. Kailangan mo silang turuan from start. 'Di ba? Huwag kang magsawa at huwag mong ipagkait yung knowledge mo sa kanila kasi need din nila kung paano ka nag-umpisa dito, kung paano mo kailangan, kung ano yung kinakailangan mo sa na knowledge, 'di ba? Yun din po yung kailangan nila. Kaya ano lang natin, tulungan natin sila dito. Huwag mo i-share mo rin po yung knowledge nila kasi what you've learned you need to teach. Kasi kung hindi mo sila tuturuan, aasa na lang at aasa sila sa'yo. Dadating yung point, mababurn out ka. Kasi bakit? Ako pa rin yung mag-isa. Bakit ako pa rin yung nagtutok? Bakit ako pa rin yung nagko-closing? Gusto nyo ba yon? Ikaw lang lagi. Mentor, may ipapa-close ako sa'yo. Kasi hindi mo sila tinuruan mag-closing. Hindi mo sila tinuruan mag-present. Diba? So yun po, kailangan mo ituro sa kanila para makapag-duplicate ka rin ng sarili mo. Diba? So ganun. Later, meron tayong duplication dyan. Everything that you are, you pass it down to your downline. So, kung gusto mo maging magaling ka, yung downline mo, at alam mo sa sarili mo na magaling ka, ituro mo kung ano yung nalalaman mo. Ituturo mo. Ako po, marami po akong downlines na marunong mag-present. Marunong mag-training. Sa team ko po, hindi ako nagtitrain. Once a week or every other week ako nagtitraining. Every day po, may training kami sa team ko. Everyday, hindi yan nagsasawa sa training. Pero ako po, once a week lang ako or every other, pero minsan, usually once a week ako. The rest po yun, hindi ako nagtitraining doon. O, diba? Hindi, ibig sabihin, hindi ako napapagod sa team ko. Kasi, naturuan ko sila mag-training. Dati, sobrang mahihain sila. Pero ngayon, yung mahihain namin, alam nyo, nag-IBP na rin. May mga kanya-kanyang team na silang minementoring. Ganun tayo kasi para kung mabilis mo kasi naturuan yung downlines mo, mabilis din mag-grow yung team mo. Mabilis ka rin, hindi ka rin mapapagod, 'di ba? Yung gawin mo na support ka na lang. Okay? So ito na 'yon. Pag naturuan mo na sila, automatic kasi 'yun, nadoduplicate mo sila. Sino dito gusto mag-duplicate ng downline sila? Paano yung duplicate? Ibig sabihin, naturuan mo sila at lesser maintenance na lang sila. Yung hindi ka na napapagod na mag-talk. Mentor, meron akong papatalk sa'yo. O imagine ha, may 3 downlines ka na bago na leaders dapat potential. Tapos lahat sila sa isang araw, meron dyan 4 na araw, tag-dalawa-dalawa sila. So ibig sabihin, syempre mag-talk ka, hindi naman agad, 30 minutes, sabihin natin, 30 to 40 minutes yung talk mo. Diba? So, napapagod ka talaga, sobrang sakit. Yan yung nangyari sa akin before nung nagsistart ako dito sa business. Napagod ako kasi si Mentor Mabel, 18 years old siya that time, araw-araw may dala. Siyempre, aside from siya, meron din akong talk. Sunod-sunod. As in, namalat talaga yung boses ko kasi araw-araw niya akong dinadalan. Hindi lang 1, 2, 3. Nuubos siya talaga from after school niya. 4, 5, 6, 7, 8. Hanggang 8 o'clock kami. Iba-iba tinutok ko. So napagod talaga ako kasi hindi ko na-duplicate. Alam mo ginawa ko sa kanya? After na paulit-ulit siya nakikinig sa akin, alam mo ginawa ko sa kanya? Nandun na yung client. Yung client sa harap na namin. Sabi ko, ikaw na. Sabi ko sa kanya, ikaw na. Nandito lang ako. Syempre, yung attitude is yes, mentor attitude. Wala siyang choice kasi binigay ko na yung laptop, ikaw na. Hindi niya in-expect. Nagulat siya, mentor sa. Nagulat po siya na marunong na siya mag-talk. Kasi lagi siyang nakikinig sa akin. Hindi niya na-try na mag-talk pa, pero nung in-on the spot ko siya na mag-talk, nagulat po siya na marunong siya. Even yung jokes ko, kuhang-kuha niya. Mga jokes ko habang nagpe-present ako, kuhang-kuha niya. So, ganun po yun. Dapat i-duplicate mo yung sarili mo. Kasi the more na marami ka maduduplicate, the more na nag-i-easy sa'yo yung trabaho natin. Diba? At maganda din na nagre-raise ka rin po ng mga leaders. Kasi sample, kung 1,000 downlines na meron ka, tapos 3 lang kayo marunong mag-talk, nakakapagod po yun. Wag mo, ikaw din po nakikinig ka ngayon kung bago ka, you need to learn to talk, to present. Need mo rin po yun, huwag mo iasa kay upline. Kasi sabi ko nga, business mo to. Siyempre sa first months mo, kailangan talaga nandyan si upline lagi. Pero dapat darating yung time na hindi mo na kailangan si upline. Ako na po, mentor, alam ko na, tulungan mo na lang ako sa closing. Marunong na ako mag-present. tulungan mo lang ako sa closing. O, diba? Mas maganda yun. Mas love ka ni mentor pag ganun. Diba? Ayun. Bakit po kailangan mo duplicate? Sample ha, ito ho, may nakita ako dito. Meron ditong 3:30, meron ditong 4:30, meron ditong 5 p.m. So sample, may invite ako. May invite ka. Kuha ako ulit na 3 pangalan. Sino dito yung mga names dito? Si June, si Lester at saka si Michael. Ayun, June, Lester at Michael. O, 3 po kayo. Mentor, may papatok ako sa'yo sa Alabang 3:30. O, sabi ni Lester, ako rin po, mentor, may papatok ako sa'yo 4:30. O, tapos sinabi ni Michael, 5 ako po, men sa Greenbelt. O, diba? Ayan, kahit hindi na ngayon, ha? Kahit zoom-zoom na lang ngayon. Ha? Diba? Ito po yung available na mga schedules nila. Oh, paano mo hatiin yung sarili mo? Ay iba't ibang lugar 'yon. 'Di ba? Pero pag may leader ka, naturuan mo si June, naturuan mo si Michael, si Lester na mag-talk, 'di ba? Gagawin mo na lang. Hindi mo na kailangan pumunta sa isang lugar. Kasi pag sample, kung hindi mo na-duplicate yung sarili mo, masasayang mo yung client. Sample, ito, overlapping si Trinoma at si Greenbelt. Overlapping sila kasi hindi mo na malayo pa yun. Magta-travel ka pa. Oh, sobrang layo ng Trinoma. Oh. Ayan. So, what if isa lang napuntahan mo kasi traffic pa dyan sa Manila? Hindi, ibig sabihin, nasayang mo yung dalawa. O malay mo, yung Greenbelt na napuntahan mo, sa Trinoma pala, sobrang sipag, malaki yung connection. Ito pala, iniwang ka lang sa huli. Ganon. So, dapat, i-duplicate mo yung sarili mo. Sabihin mo, mentor, ikaw na pupunta. Sabihin ko, eto, mentor Glenn, ikaw na pumunta sa Alabang ha. Mentor Ben, ikaw na po sa Trinoma kasi ako na dito sa may Greenbelt. Ganun siya. Okay? So, yan po. At least, yung 3, hindi po nasayang. So, ito po may duplicate pa tayo. Direct selling versus networking. So, paano po ba yung direct selling? Yung direct selling versus network building. Okay? At meron tayo ditong 2 klaseng mga downline, mga mentors. Sila po yung mahilig mag-direct. Oh, mag-direct. Meron naman dito na hindi masyadong ma-direct pero grabe pababa yung downlines. Ibig sabihin nagbi-build talaga siya. Ito pag ganun, yung direct selling. Paano po yung naging direct selling mentor eh nag-package naman ako. Direct selling kasi hindi mo sila nabi-build. Di ba? Hindi lang yan puro products lang na selling. Kasi kung goal mo lang is mag-give me 5 ka, goal mo lang mag-just for you ka, sarili mo lang, hindi mo sila natutulungan. Yung goal natin dito lagi is mag-network building. Network building. Hindi po puro direct lang kasi kawawa naman sila. Dapat ikaw mismo, hindi lang yung sarili mo, yung maka-just for you, mga give me 5 ka. Sila mismo, yung mga tao na yan, nag-invest din po. Yung mga tao na in-invite mo at pinapiin mo dito, nag-invest din po sila. Kaya yung goal mo dito is tulungan sila makapag-build din ng network nila. Ganon, duplicate yourself, tulungan mo sila. So ito po yung paano. Paano makaduplicate mentor? Ito yun. Ito yung 4 steps lang na simple-simple lang. Gawin mo, I do, makinig ka, mag-watch ka lang. I do, I do, I do. O, diba? I do for 5 times. Then, I do, you watch. O, 3 times. 3 times na lang yan, you watch. Ito po nangyari exact kay Mentor Mabel, nung time na dinoduplicate ko siya. Kaya sobrang mas magaling pa actually yung downline ko yan sa akin. Diba? I do, you watch. Nakikinig lang siya, nagugulat siya. Ilang beses kasi, imagine for 5 days, dinalahan niya ako ng iba't ibang tao. Tapos 4 times ako, 5 times ako daily mag-talk. Sa kanya lang ha, aside from my invite. I do, you watch. Nakikinig siya lagi sa akin kasi dapat nasa tabi ka ni mentor. Kung nagtutalk si mentor, dapat nakikinig ka rin. Anong nangyari? Nung napagod na ako, as in sobrang namalat niya yung boses ko. Sabi ko sa kanya, ikaw na, andito lang ako. Ayun, nagulat po siya, marunong siya mag-present. So, I do, you watch, you do, I watch, and then you do it with someone else. Now, yun po, that's the time na hindi mo na kailangan si mentor mo sa talks mo. Kasi na ilang beses kanyang pinakinggan, sabihin natin 3 to 5 times kanyang pakikinggan, and then sabihin niya, okay na, magaling ka na. Sa umpisa, laging hindi ka magaling pa. Talaga hindi ka pa talaga, hindi mo pa gamay yung ano. Pero sa paulit-ulit mong sinasabi at ginagawa, nagiging normal na po sa iyo. At alam, gulat ka, hindi ba next slide? Alam mo na anong sunod. Ah, anong susunod, 'di ba? Ito, monkey see, monkey do. Kung anong nakikita sa iyo, ayan yung sinusunod. Kung tamad-tamad ka at hindi ka nagtotalk, then hindi din magtotalk yung downline mo. Kung nakikita ka nila na hindi ka nagpo-post sa Facebook mo, hindi din sila nagpo-post. Diba? Kung upline ka, dapat ikaw yung magli-lead ng example. Dapat ikaw mag-set standards sa team mo. Okay? Yan yung goal mo dito. Dapat magaling ka mag-present para maging magaling din yung upline mo. Downline mo. Ganun siya. And syempre, pag nag-duplicate ka na, madedelegate mo na siya. Means to mentor. Diba? Very important yung pagdedelegate. Sa akin, mabilis ako mag-duplicate, mabilis din ako mag-delegate ng trabaho. Ano ibig sabihin ng trabaho? Hindi naman trabaho na hard labor or what. Dito sa business natin, kailangan natin magtulungan. Hindi lang puro si upline, ito ha, hindi lang puro si upline, hindi lang puro si mentor yung yung bahala sa grupo nyo. Dapat ikaw meron kang yung meron ka ring task na i-assign sa iyo. Kasi sobrang hirap sa pag isang tao lang yung nagbi-build para sa lahat. Dapat kayo nagtutulungan. 'Di ba? Para maging successful, 'di ba? 'Di ba? Mas maganda yung team kayo. Together everyone achieve more, 'di ba? Yun yung team. So kailangan magtulungan kayo para mas marami ma-achieve yung team natin. So malabilis na lang po ako, 10 minutes. Ayan. So ito po, the role of a mentor is to guide, teach, support and encourage. Okay? Guide. So, laging nandyan si mentor para mag-guide at turuan ka. Siyempre, nandito din lagi kami para supportahan ka. At siyempre, pag nadadown ka, i-encourage ka namin na kayang-kaya mo yan. Huwag kang mawala ng pag-asa. Normal lang yan. Pagdadaanan mo, lahat ng pinagdadaanan mo yan. I've been there. Lahat yan na, same process lang talaga tayo. So, ikaw naman na mentor, lagi mong tandaan na hindi pwede ikaw lang lagi. Bigyan mo rin si downline mo ng chance na lumabas yung potential niya. Like me. Yung upline ko si Mentor Janet, di ba? Nasa Manila, wala akong choice kundi ako mag-talk. Binigyan niya lang ako that time presentation. Nakinig lang ako sa kanya many times. Nung nagpre-present siya nung 3 days, nasa Iloilo siya. Tapos nung iniwan niya sa akin yung presentation, nagulat ako, marunong na ako mag-present. So, dinuplicate niya ako, dinelegate niya yung pagtotalk. Hindi na kailangan na siya mag-talk din kasi nasa Manila nga siya. So, ito po, trust your downlines, mentors. Turuan niyo sila at huwag mong ipagkait yung chance nila to become a leader. Step by step, turuan mo sila. Lahat tayo dito, sino dito naniniwala? Lahat dito, pinanganak na leader ka. Hindi tayo follower lang. Hindi tayo follower lang. Dapat ikaw nagli-lead ka rin. Ako, I did not expect na magiging leader ako. Totoo. Kasi yung totoo po, based on my experience, nung nag-aaral po ako, especially nung college ko, di ba, pre-med ako. Di ba, pre-med. Ibig sabihin yung mga kasama ko po dito, puro yan matatalino. Kasi yung school ko is #1 lagi, nagtatap yan sa med school. Pre-med ako pero may med school din yung school namin dito sa Visayas. Laging nagta-top 1 yan sa nursing, sa med, lagi po yung top 1. So, yung mga classmate ko before, galing yan sa iba't ibang lugar. From Davao, from Bacolod, from Negros, iba't ibang lugar yan sila, Mindanao. Ganun po yung mga nila. Pero lahat po yan ng mga students. Mahirap po kasi pumasok sa school namin kasi nakasala lahat. Lahat halos yan. 95% ng classmate ko nasa top 5 sa school nila. Ako top 10 na ako, sila top 5. O diba, 95% ng mga valedictorian, salutatorian, ganun sila, sobrang galing. Yun yung mga classmate ko dati. Totoo to ha. Ayan. Ako po, dahil na wala akong confidence sa sarili ko kasi parang na ako sa mindset kasi syempre tawag diyan yung parang nakalimutan ko yung term. Parang hindi ba insecure? Ayun, sino ba hindi ma insecure kung yung makasama mo magagaling, matatalino, sobrang tas exclusive pa yung mga school, mga PhilSci, ganun yung mga school nila, sobrang UOP, ganun yung mga school na pinanggalingan nila. Kaya yung competition nung college ko sobrang taas. And yung mindset ko dati, wala pa ako sa business kasi eh. Yung mindset ko, sobrang feeling ko ang bobo-bobo ko kung sila yung kasama ko. Kaya nawalan po ako ng confidence sa sarili ko. Lagi po akong follower lang. Lagi po akong sa likuran. Pag may mga presentation, lagi po akong sa likuran kasi wala akong confidence sa sarili ko. Kasi yun yung tinignan ko agad. Yung mga gagaling, hindi lumabas yung full potential ko nung college ako kasi yun yung naisip ko agad. Wala na po akong confidence sa sarili ko. Yun yung pagkakamali ko before. Pero syempre, alam nyo ba ngayon, nagugulat sila na yung dating mahiyain. Hindi talaga ako nagsispeak. Wala ako. Kahit yung aming thesis defense, may partner ako, dalawa kami. Siya yung lahat nagsasabi. Meron lang akong sinabi, konting-konti lang. Siya na bahala. Sabi ko, tumutulong naman ako sa papers. Yung mag-defend, bahala ka na. Ganun ako. Wala akong believe sa sarili ko that time. O sino dito nakaka-relate na wala kang believe sa sarili mo? O paki-type number 2 kung ikaw yon para alam ko gising pa kayo. Ayan, ganun po no. So that time ganun po yung isip ko. Pero 'di ba, buti na lang nasa I Am Worldwide ako. At hindi ko in-expect na ganito. Nagsispeak na ako sa maraming tao sa stage, 'di ba? Hindi lumabas yung potential ko dati, ngayon lang. Ayan. Ito syempre, pag na-delegate mo na, na-duplicate mo na sarili mo, na-delegate mo na, lalaki na yung grupo mo. Mamultiply yan sila for sure. Kasi, kung sample, ngayon lalo na online ngayon, iba't ibang lugar. Kung nakita ko kanina, meron OFW dyan, meron sa Malaysia, meron sa ganito, sa ganyan. May mga kasama tayo. Hindi natin sila kasama, pero nagbibuild sila ng team nila. Kasi na-duplicate mo na sila. Ganito yung mangyayari sa atin. Ganito yung future mo. Soon. Ganito yun, lahat. Ito from, Kuwait ba to? Kuwait yata sila, Dubai. Kuwait. So iba't ibang lugar po sila, pero nagbibuild po sila. Hindi sila magkakilala, pero nagbibuild sila. Ako po, meron akong team sa Italy, meron akong team sa Saudi, meron akong team sa, dito sa buong Pilipinas, Visayas, Luzon, Mindanao. Marami po akong team ngayon. And hindi ko sila kilala personally. Pero na-duplicate ko po sila. Ayun. So, hindi ko na kailangan mag-present ng sobra-sobra araw-araw. Even yung IBP ko po, once a week lang po yung schedule ko sa team. Yun lang. Once a week lang ako nag-IBP. Hindi na po ako nag-present. Kasi, tinuruan ko sila before mag-present. And, syempre, mas napagaan sa atin. Kasi mahirap po yung araw-araw, masakit sa lalamunan. Okay? Following naman. So, ito, multiply. Ay, ano yun? Ba't na bumalik? Ay, okay. Sorry. Oh, di ba? Naulit. Okay, multiply. And then, syempre, pag meron ka na na-multiply, lalaki na po yung network natin. Sino dito ang ayaw ng malaking network? Syempre, ayoko nun. Gusto ko, lahat tayo dito, lalaki yung network mo. Naniniwala ka ba na darating yung time na ganito karami yung downlines mo? Na buong MOA Arena, ikaw yung papa-event na? Yun yung goal ko. So, totoo lang. Ako, yun yung vision ko. Hindi ngayon, 3 to 5 years from now, magpapa-event ako sa MOA Arena. Yun yung goal ko. Kaya tayo, pag nangangarap tayo dito, dapat lakihan mo, walang limitasyon. Kasi nakikita ni Lord. At sabi nga nila, kung mangarap ka lang din naman, huwag mo nang limitahan. The high, the scary, you know, the higher the goal you have, no, mas napupush ka lalo na gawin mo yung negosyo. Kasi pag maliit lang yung pangarap mo, pwede mo na may option ka na hindi mo gagawin. Sample, kung goal ko lang din naman 10,000, pwede ko naman kitain sa work ko niyan. Diba? Pero pag goal mo is 3 million per month, per week, o diba? Siyempre, mas lalong mapupush ka. Yan. So, siyempre, ito yung goal natin, no? Ito yung mga passive, 2020 pa to mga passive income ng mga mentors natin. Latest kay Mentor Macy Bula, nakita ko po last week na check niya, 1.5 million. Sino dito gusto 1 week income, 1.5 million? Yan yung magiging future natin. Kaya galingan mo, kaya bilisan mo. Huwag kang mapagod. Yung mapagod ka, normal lang yan. Pero always remember na pag napagod ka, pwede ka magpahinga. Pero every time na nagpapahinga ka, uulit ka naman from the start. Okay lang? Okay lang ba yun? So ito, 3 to 5 years lang gawin, araw-araw. Pag sinabi pong araw-araw, hindi lang puro learnings ha. Dapat ina-apply mo po yung learnings mo. Gawin mo yung I Am Worldwide araw-araw. 3 to 5 years. Huwag mong bilangin yung years na hindi ka active kung tulog ka. Kung 4 years ka na dito at 2 years ka na tulog, ibig sabihin 2 years ka pa lang. Ganun siya. Ganun yung mag-count. Actually, dapat uulitin mo naman. Kasi hindi ka humataw. Umulit ka ulit. Example, katulad sa case ko, umulit ako from zero. Nag-start ulit ako nitong 2021. Nag-start ako. Kasi nawala din yung grupo. Nag-build tayo 2020. Nawala. Kasi nagka-pandemic. O, zero. Back to zero ako. Pero ayun, bumabangon. Importante, bumabangon ka at na-accept mo yung fact na kailangan mo umulit from zero. Diba? Sino dito nakaka-relate? Back to zero. Pero ngayon, lumaki na team ko. Almost 1,000 members na po kami. In just 6 months ba? Ganon. Ganon po yung team ko. Ngayon. So, I'm, ano din, para ma-inspire din po yung lahat. Ayan. So, ayan. Ano to? Ayan. Ito yung mga income na pwede natin soon. Diba? Ito po yung, ano mo, yung goal mo. Ako gustong-gusto ko yung 1.5 million ni Mentor Mentor May. Sabi ko, kailan pala pa kaya ako magkakaroon ng ganito? Pero, syempre, wag magmadali. Always remember, may process po yan. No? And kakabuild ko lang ulit ng team ko. So, ano siya? Okay. Accept mo yung fact na 3 to 5 years ulit. Ayoko ng 5 years, 3 years lang. 3 years lang talaga makukuha ko lahat ng meron sina mentors natin. No, nawala na bosses ko. Ayan. So, pag meron kang big result, big team, meron kang big dreams, syempre. Yun yung, pag nagdi-dream ka, lakihan mo, wag mo limitahan. Meron akong shinare last time na pag nagdi-dream ka, it should be something that will scare you or nakakatakot na sobrang laki. Kasi kung paano ka mag-dream or gaano kalaki yung dreams mo, ganun din kung paano mo tignan si Lord. Diba? So, paano siya? Sample, kung mataas yung, malaki yung pangarap mo, ibig sabihin, malaki din si Lord. So, di ba, tatay mo siya? Father natin. Regardless kung ano po yung beliefs natin dito. Alam ko may mga iba-ibang beliefs natin dito. Pero, syempre ako, sa akin personal, yung belief ko kay Lord na my God is, di ba, may-ari ng universe. May-ari ng mundo. Ibig sabihin, pwede ko pangarapin na magkaroon ako ng earth. Diba? Ganun. Pero syempre, hindi naman ganun. That I mean is, sobrang laki ni Lord. Diba? Yung tatay mo. Ibig sabihin, ibibigay niya rin, dapat ikaw mismo, laki din yung dream mo. Diba? The bigger the dream, no? Mas kahit hindi mo siya ma-reach ng sobra, at least kahit kalahati. Sample, yung goal ko dito, kumita ako ng 1 billion. O, kahit hindi ko man nakita yung 1 billion at kumita ako dito ng 200 million, sample, yun ha. At least, sobrang laki na kahit hindi man sa kalagitnaan, at least may 200 million ako. Okay na ba sa inyo 200 million? Ganun. Ganun lang lagi. Dream big dreams. Ayun. So, ito yung mga future natin. Excited na ako sa inyong lahat. And imagine mo po ito na makukuha mo to 3 to 5 years from now. Yung life, yung past. Ito I Am Worldwide kasi yung goal nito is to give you, number 1, yung time freedom, yung kung saan ka man pumunta, makakasama mo yung family mo, na wala kang iniisip na boss, na wala kang iniisip na trabaho, time freedom, financial freedom. Ano yung financial freedom? Na wala kang iniisip na bills. Di ba? Wala kang iniisip na bills. And last, no? Wala kang iniisip. At yung goal dito ni I Am Worldwide is to share or to help people earn and to become, to become millionaires, no? Like sa mga mentors natin. So, ito yung goal. Ulit, financial, time freedom, and help other people earn through this business. Yan, ito po yung future natin. Ayan, no? Sobrang sarap, no? Imagine, free lang yan. Hindi mo yung bibili ng mentor sa, baka sabihin mo, ayokong mag-Ferrari, sayang. 15 million, ayoko niyan. Diba? Bilhin ko na lang ng bahay. Ganun na nga mindset. Hindi po. Kung ikaw babibigyan ng libreng sasakyan, kukunin mo hindi. Siyempre kukunin. Lahat po nito, libre yan from I Am Worldwide. Ito sina Mentor May, Mentor Pitch, nasasama nila yung mga family nila. Ito si Mentor Marlon sa Okada, o di ba? Ito po yung mga ito yung mga future natin dito sa business. You have time, freedom, na kahit nasa labas ka, nasa labas ka, nagbabakasyon ka, malaki yung grupo mo. Pagdating mo, meron ka pa ring 1 million. Ganun nun yung future natin. Siyempre, wag naman, hindi ka naman mag-quit. Sample, nagbakasyon ka lang, hindi mo magawa si IAM kasi nag-i-enjoy ka. Yun yung beauty ng network marketing. Pagbalik mo may income ka, ayan, ganito po, travel incentive. And what if, no, mentors, no, hindi ko nagawa? Do you think possible ba na hindi mo magawa yung negosyo? Ako, hindi ako naniniwala. Kasi, unang-una pa lang, kung hindi ka nangarap, wala kang malaking pangarap. Wala kang malaking income. Wait lang, wala. Wala kang malaking income. Wala kang malaking network. Wala kang na-multiply. Wala kang na-delegate. Wala kang na-duplicate. Wala kang naturuan. Wala. Ito, ulitin ko ha. Para may impact sa inyo kasi nawala ako sa slides nito. Wait lang. Nagahang kasi. Sorry. Ayun. Ito, ulitin ko ha, para may impact kasi naghang. Ayun, what if I didn't? O bakit paano mentor kung hindi ko nagawa? Ibig sabihin lang na wala kang malaking pangarap, hindi mo siya nagawa kasi wala kang malaking pangarap. At dahil wala kang malaking pangarap, wala ka ring malaking income, 'di ba? Kung wala kang malaking income, ibig sabihin wala kang malaking network sa business natin. Kung wala kang malaking network, ibig sabihin, wala ka pong na-multiply. Hindi ka nakapag-share, di ba? Wala kang malaking grupo. Ibig sabihin, kung wala kang na-multiply, wala ka rin pong na-delegate. Bakit po wala kang na-delegate? Dahil wala kang na-duplicate. Bakit wala kang na-duplicate? Kasi wala kang naturuan. Bakit wala kang naturuan? Kasi alam mo na yan. Lagi kang alam mo na yan. Wala kang good learning, listening attitude. And lecturing attitude, and syempre, lahat yan nagsisimula sa'yo. Diba? Not your upline, not your downlines, not your crosslines, but sa'yo, lahat nag-uumpisa ito. If you want to be successful sa business natin, always remember na sa'yo, sa isang decision mo na gagawin ngayong gabi, gagawin mo yung negosyo mo at siseryosohin mo. Then, I'm sure, 3 to 5 years from now, magpunta ka sa akin or sa na-mentor mo, mentor, thank you kasi hindi ka nagsawa. Mentor, kasi tinuruan mo ako. Mentor, thank you kasi kung hindi dahil sa negosyo na to at hindi mo ako pinagtiyagaan, hindi ko nakukuha yung buhay na meron ako ngayon. Yan yung gusto kong marinig sa inyo 3 to 5 years from now. Yung goal dito, lahat na sa I Am Worldwide magiging successful. Okay? Wag ka mag-doubt, wag mo entertain yung doubt na hindi mo kaya. Diyos ko, kayang-kaya mo 'to. Kayang-kaya mo 'to. Marami ditong walang alam, pero ngayon sobrang galing na. Marami ditong mahiyain, pero ngayon sobrang mas magaling pa sa atin magsalita. 'Di ba? So dito lang laging nag-start yan. Sa thoughts mo na hindi ko kaya or kaya ko. You have 2 choices. Sabihin mo kaya ko, magagawa ko to, or hindi ko kaya, mahirap. 2 yan. May 2 affirmation. Kung nakita nyo na yung story last time, may 2 affirmation lagi yan. Negative and positive affirmations. Yung negative affirmations, yung mga bagay na nagda-doubt ka na agad sa sarili mo. Na hindi mo na kaya. Hindi mo pa nagawa yung isang bagay. Sabi mo mahirap. Mahirap. Hindi ko kaya yan. 'Di ba? Pero meron isang positive affirmation na I can do it. I will do it. Kaya ko yan. And I am going to. Ganon. Mga ganon tayo. Dapat yung affirmation mo that's strong enough. Kasi meron tayong sasabihin na try ko. Merong affirmation na positive na try ko lang. Try kong gawin. 'Di ba? Pero meron ditong gagawin ko whatever it takes. 2 bagay lang po 'yan. 2 affirmation, pero dapat every time yung positive affirmation mo strong enough. So sobrang strong na hindi mo kailangan na kahit anong mangyari, naka-mindset ka na gagawin mo siya whatever it takes. Okay, na next. So it's not me, it's you. It's not me, it's you. Again, why reinvent the wheel when you don't have to? Do not reinvent the wheel. Huwag mong baguhin. Kailangan mo lang i-sundin kung anong tinuro sa atin. So, ito po, last natin to. Do you have dream vision boards ba? Sino dito yung may dream board na po? Pakitype naman me. Ayan, patapos na ako. 2 minutes. Ayan, sino dito may dream board po sa atin? Ayan, wala nang reply. Yes, meron. Ayan. So ito po, pag wala ka pang dream board or vision board, gawin mo na siya kasi anong vision board? Ito po yung, or tanong mo na sa mentor mo kung ano po yan. Ito yung pinagawa ko lagi sa mga downlines ko na bago. Pinapagawa ko sila ng goal nila. Meron tayong short-term goals at meron tayong long-term goals. Yung short-term, 3 months from now, ano yung nakikita mo sa sarili mo, sa negosyo mo? Yan yung short-term goals. Dapat meron ka dyan. Pix art, di ba? Kung ano ka, kung artistic ka, pwede naman mag-cut ka or mag-print ka ng picture, lagay mo sa wall para ma-inspire ka. Di ba? Para alam mo yung destination mo. Ako, yung dream ko, ganito, ilang millionaire sa team ko, mga ganun yung long-term goal ko. Yung short-term ko is rank up, ganun. 2 to 3 months from now, mga ganun yung mga goals natin. So dapat ikaw, hindi lang kailangan sa business ha, pwede naman sa personal mo, gusto mo magkaroon ng bahay, gusto mo magkaroon ng sasakyan, gusto mo ma-hit yung ganito-ganyan, dapat meron ka kasi yun yung nag-drive sa'yo. Kung alam mo yung gusto mo, yun yung nag-drive sa'yo, papunta doon. Ano yung drive? Ibig sabihin yun yung nag-i-inspire sa'yo, ba't mo ginagawa to araw-araw? Pag alam mo kasi yung ginagawa mo araw-araw, bakit kailangan mo gumising ng umaga, bakit ko kailangan yung gagawin yung negosyo, kung alam mo yun, yung passion mo, yung purpose mo, madali na lang kasi siya gawin yung negosyo. Yun, yung goal natin dito. Ayan, next tayo, no? Last. So dito, sabi nga din na, with man, this is impossible, but with God, all things are possible. So with your own strength, hindi mo talaga kaya to. Yung dreams na meron ka, hindi mo yun magagawa kung hindi ka naniniwala na magagawa mo. And syempre with God, no? Walang imposible kay God. Na-approve na yan, tested and proven na po yan. Na lahat ng nangyayari ngayon kung nagugulat ka, no? Sa life mo, yan yung mga blessings ni Lord, di ba? Sa'yo, nagugulat ka na hindi mo in-expect, may mga bagay na hindi unexpected, pero nagagawa, nagiging possible because of God. And ayun na, success doesn't come to you, you aim and reach for it. So hindi yan yung success, hindi yan pumupunta lang, 'di ba? Kailangan mo siyang paghirapan, kailangan mo gawin yung proseso. Kailangan mo pagdaanan yung proseso ng pagiging successful. Kung may pains in between, nag-iisip ako, kung may pains dyan or may struggle dyan, or kung mayroon mang mga challenges in between, well, congratulations. Kasi nalapit ka na sa success. Kasi kung hindi mo masasabi yung self mo na successful ka, kasi kung wala kang ginagawa. So dapat gawin mo siya araw-araw. Huwag kang mawala ng pag-asa. Diba? Kasi meron, darating din yung oras mo na ikaw naman. Ikaw naman yung pinapalakpakan. Ikaw naman yung nagpapalabas ng sasakyan. Ikaw naman yung nag-speak sa harap ng maraming tao. Ikaw naman nagte-testify na ganito lang ako dati, nakikinig lang ako. Ngayon, thank you Lord. Thank you, I Am Worldwide. Thank you, mentors. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi nyo ako tinulungan, hindi ko makukuha yung bagay na gusto ko at pangarap ko. Okay? Ibig sabihin, sa'yo lang din nagsastart lahat yan. Ito na yun. So, to God be all the glory. So, this is Mentor Kryzlle and thank you everyone sa pakikinig and God bless and thank you. Ganun po. Ayan. Stop share ko na. Ayan. Sino dito nag-learn? Yeah. Ayan. Mentor Ben, tapos na ako.